pelikula po na ginawa namin. Oh. May malabas lang po para mapanood ng mga tao. Sobrang malaking bagay na po yun for us. But to be part of PPP, it's an even more better experience kasi ito yung pista na sariling atin eh. Yung pinalalabas sa lahat ng sinihan nationwide, lahat ng gawa ng PPP. So, nakaka-proud po na sa pangalawang PPP ay kasali po yung pinakala ng direksyon na ang babae ka sa work. Okay, can you say na isa to sa biggest break mo? Yes po, if not the biggest, I would say it's a very wonderful break. Ang dami po emotions na ilalabas. It will bring out yung youth mo. Papaalala sa iyo, nung wala pang technology, nung hindi pa uso ang cellphones, mabalikan po natin yan lahat dito sa pelikula na to. So excited po ako talaga na mapanood. Do you have a story right now? Wala ka bang? Wala pa po. Hindi pa po nagsistart. Okay. Okay. Pero may gagawin. You're very close to ano, Lord. Yes, po. So, may find it so funny na nakapwesto yung gender mo. Natatawa na lang po kami ni Maris. Pero siguro ganun po talaga ang society. Hindi naman natin mababago yung hindi nalalayo yung genre ng pelikula niyo ni Bella. Opo. O tingin mo kayo magbabanggaan? Hindi po. Actually, sa PPP, nakakatuwa. First time ko kung first time ko na sa PPP. And nakakatuwa kasi wala po akong nakita competition at all. Okay. Dito sa, walang competition sa environment. So, na art. It's just, filmmakers trying to show the people yung art na ginagawa nila. And lahat kami na-appreciate namin lahat ng ginagawa ng isa't isa. So, yun po siguro yung, I don't think na may makapapanggap or whatever. Dahil magkaiba naman po rin yung genre. Medyo close lang, pero it's very different. Okay, pero allergic ba sa Wi-Fi? Can you say allergic? Sana. Joke lang. Actually, hindi naman po. Pero, not literally. But sometimes, I can. Okay. And sometimes it's nice to be. To stay away from social media, to stay away from online world, and just go back to the world that we live in talaga. Walang fake news, wala kang mababasa ng fake na mga accounts, wala kang makikita ng crushes. Yung mga tao lang na nandyan sa paligid mo na nagmamahal sa'yo, parang ang sarap lang talaga niya yung balikan. Eh, magpahinga muna sa show. Kakakulot. Hindi na po kayang buhayin ng treatment, so kabaong na lang po ang kulang sa kanya. Kaya napag-usunan ko dahil matagal ko na rin gusto magpagupit sa magpa-physical. Kaya ko na rin ng chasing isang lumabas. Kaya nga. Pero na nga, nagawa ka na lang doon. Matatawa na lang po kami. Actually, medyo nalulungkot din. Kasi parang ang baba na ng tingin ng mga tao sa pag ang babae nagpagupit, pag ang babae nagbago ng gusto, may pinagdadaanan, broken, lesbian, ang babaw na po ng mga basihan natin sa pagkatao ng isang tao. And siguro yun lang po yung pinaka-affected ako ng part. Not naman for me, but for the general. Hindi ba rin siya nagpa-interview siya parang nagkaroon ng between her and Lloyd dahil sa mga fans? Actually, can you give assurance that it may have seen you? Ito nga po yung sinasabi ko, yung friendship siguro po hindi dapat itinadaan sa social media. It's more of being there and nandiyan kayo para sa isa't isa. And I'm sure ganun din naman po sila ni Lois. Nagkataon nang nawala na po silang oras masyadong magkita dahil pareho silang may trabaho. Pagkaiba na yung mga work na ginagawa. Nami-misinterpret. Yun po yung pinakamalaking problema ng social media. It's a huge misunderstanding for everything. Ang daming humilitaw na mga issues. Lahat po ay misunderstanding lang. Of course, when we say something on social media, we type it. People don't hear how we say it. People don't hear how we deliver it. So, hindi nila alam kung ano po talaga yung pagkaka-express natin sa sinabi natin. So, isang malaki, hindi pagkakaintindi. So, anong support naman yung binigay mo kay James? So, siyempre may nilaala din siya po. Na-message ko po siya and I know that he has no bad intentions with what he said. Knowing James, he's a very quiet guy. He's a very good guy actually. He's very simple. Tahimik lang yun palagi sa set and bihira yung mag-input sa mga ganyan eh. Pero siguro yun, misunderstanding na naman. Yun na dahil hindi naman talaga ng mga tao paano dinideliver at paano sinabi. So, malaking factor talaga yung choice of words. Siguro,
Kamusta siya?